Matagal nang usapin sa ating bansa ang kapayapaan sa Mindanao. Kaya naman naglabas ng pahayag ang mga pangulo ng Ateneo sa Pilipinas patungkol sa isinusulong na Bangsamoro Basic Law. Laman ng statement ang panawagan na agad mais sa batas ang mungkahing Enhanced Bangsamoro Basic Law na isinusulong ng pinalawak na Bangsamoro Transition Commission. Laman umano ng bersyong ito ang makabuluhang pundasyon upang kontrahin ang marahas na ekstremismo at tunggalian sa Mindanao. Iginiit rin ng mga Pangulo ang kanilang pahayag noong 2015 na hindi labag sa saligang batas ang BBL. Inilahad nila ito noong unang talakayin ang BBL sa Senado. Sa ginanap na lecture series ng College of Humanities and Social Sciences ukol sa panukalang batas, inilahad ng lektor ng Alkalam Institute mula sa Ateneo de Davao University na si Ustadz Hanor Balo, isa sa problema ang hinaharap ng panukalang batas ang pagpapaintindi nito sa mga Pilipinong malayo sa Mindanao. Ang hinihingi namin is uh, understanding, no? Sa mga sa mga brethren namin dito sa Luzon and Visayas kasi ko no, kasama tayo lahat dito. As long as hindi po ma-solusyonan ang problema doon, affected pa rin tayo uh, for many reasons, no? Kahit malayo tayo geographically uh, sa, sa physically sa Mindanao. Malayo man ang Mindanao sa rehiyong Bicol, sinabi ng faculty ng Ateneo Social Sciences Department na si Roland John Bulaw, maaaring may epekto ang pag ng BBL sa isinusulong noon na Bicol Autonomy. Meron kasing Bicol Autonomy Movement din ano, na, na nagsusulong din na dapat yung Bicol ay maging autonomous region din. So kapag naipasa yung BBL, malamang mas lalakas yung, yung call na ito, ano, yung panawagan ng mga taga-Bicol Autonomy Movement na maging autonomous region na rin yung Bicol at pwedeng i-pattern doon sa setup din ng ng Mindanao. Dagdag pa ng profesor, pag unlad sa Mindanao at pagpasok ng investors, ang magiging epekto ng BBL sa oras na maipasa ito. Because they will be given more uh, power and over their resources or how they govern themselves, magkakaroon sila ng mas, ng mas ano, um, ang tawag dito, mas mauunlad dapat na ekonomiya. Naasahan kasi na dahil may konkreto ng funds para sa local governance nila. Mas makakapag-desisyon sila kung saan nila ito gagamitin. Ayon naman sa ilang estudyante ng Ateneo, mas mapapabuti ang sitwasyon sa Mindanao kung sakaling maipasa ang panukalang batas. Mas mapapalawak yung um, kapangyarihan nila as a local government. Um, kasi diba ngayon kung diyan nagkakamali, tatawag silang autonomous region na I think may mga certain rights and privileges sila. pero Um, I think kulang pa rin daw ito, kaya pinupush yung Bangsa Moro basic law. Ang epekto siguro ng BBL sa Mindanao is we grant them more autonomy on how they um, govern themselves sa community given na iba yung kultura nila and at the same time, we recognize na meron silang mga needs ngayon na sa community na hindi naman napaprioritize ng government. Hindi man makausad ang BBL sa Kongreso, patuloy pa rin makikilahok sa usapin ng kapayapaan sa Mindanao ang buong komunidad ng Ateneo hanggang sa makamit ng kapayapaan matagal nang inaasam ng mga kababayan nating Mindanaon. Ferdy Baudin, CCD News.